Hi mga Marites, sa isbuntay may Sharon si Gabi. Nananawag kang Sharon sa cellphone, si Gabi kay nagdama pa man, sa dara. Ay, nahihugaw mo liog. Umigas man ibutang niya. Sa inyo nakita, cellphone, gitapion kang Gabi, sweet case relasyon, no? Unsa man ti, isa man na nag-order bugas sa kabakid. Nya na ako ihatod ti, kay pildi pa bekos dama, dako pa ko pildi diri. Siya release ako. Ate, basta ay lang kaguol mo anak lagi ko. Di ba nagutman ang nag-order ng sa kabakid ng bugas. Sige ti ha. Maaari na lang ko. Bye. I-off dahil ni Sharon yung cellphone iPhone 11 Pro Max. Isip tinin ako daan aron dili malawa. Di mawa dyan. Dara siptik ayo. Abot dito yung anak. Yung anak ng hungkap, there's balay nilang mama, kinamagwangan yung anak dari babae, tama sa inyo nakita. Mahadlok o kamera, nakabantay siguro ni. Sige, maorat to Marites. Bye.